isa po mabiyaya at mapagpalang pagbati sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ikalawa at panghuling bahagi ng ating talakayan patungkol sa panahon ng pagmumuni-muni. Tatalakay naman po natin ngayon ang mga saligan para sa makahulugang oras ng pagmumuni at ang mga praktikal na aspeto sa ating oras ng pagmumuni -muni. Binabati ko rin po ngayon ang lahat ng mga padre ng pamilya ng Happy Father's Day. Siya nawang patuloy tayong nagiging isang mabuting halimbawa sa ating mga pamilya, sa ating mga mahal sa buhay, mga kaibigan at kaninuman. Siya naway ang piyaya at pagpapala ng Diyos ay sumaatin sa tuwina. Mga saligan para sa makahulugang oras ng pagmumuni -muni. Paano nga ba natin nararapat na isinasagawa ang oras ng pagmumunimuni? muni Una po, nararapat muna nating ihingi ng kapatawaran at paglilinis ang ating mga nagawang pagkakamali sapagkat hindi tayo dinidinig ng Diyos kapag mayroon tayong nagawang kasalanan. Iyan po ang nakasaad sa Isiyas 50, siyam, talatang 1 hanggang 2, magandang balita Biblia Second nd edition. Tingnan ninyo, si Yahweh ay may kakayahan upang iligtas ka. Si ay hindi bingi upang hindi marinig ang inyong hinaing. Ang masasama ninyong gawa ang dahilan ng pagkawalay ninyo sa Diyos. Nagkasala kayo kaya hindi ninyo siya makita at hindi niya kayo marinig. Ang ikalawa po, ninanais ng Diyos na tayo ay may mapagpakumbabang mga puso at nakahandang matuto. Sa panaghoy 3, talatang 25 hanggang 26. Si Yahweh ay mabuti sa mga nananalig at umaasa sa kanya kaya't pinakamainam ang buong tiyagang umaasa sa ating kaligtasang si Yahweh ang may dala. At ang ikatlo naman po sa paglapit natin sa kaniya, kinakailangan tayong manalig o sumampalataya na siyang magtuturo sa atin. Iyan po ang ipinangako sa atin ng ating Panginoong Hesus sa sulat ni Juan 16, talatang 13. Ngunit pagdating ng Espiritu ng Katotohanan, papatnubayan niya kayo sa lahat ng katotohanan galing sa Diyos sapagkat ang sasabihin niya ay hindi mula sa kanyang sarili, kundi ang kanyang narinig at ipahahayag niya sa inyo ang mga mangyayari sa hinaharap. At ang ikaapat naman po, nararapat lamang na tayo ay may tamang pag-aasal at pakikipag-ugnayan sa Diyos. Sa awit 33, mga talatang 13, 15 at 18, magmula sa langit, kanyang minamasdan ang lahat ng tao na kanyang nilalang. Ang isip nilay sa kanya nagmula, walang nalilingid sa kanilang gawa. Ang nagmamahal kay Yahweh at nagtitiwala sa kanyang pag-ibig ay kinakalinga. Nakikita ng Diyos ang mga nilalaman ng ating mga puso at batid niya ang ating mga pag-uugali sa Kanya. Mga praktikal na aspeto sa ating oras ng pagmumuni-muni. Una po, gawin ito sa tiyak at malinaw na oras. Makakabuting isinasagawa natin ang ating pagmumuni-muni sa isang tiyak at malinaw na oras. Mas maganda na ito ay sa pagsimula ng umaga upang nauuna din nating tinutunghayan ang Diyos at isinasakatuparan ang ating mga natutunan sa Kaniya sa kabuuhan ng araw. Iyan po ang isinakatuparan ni Jacob. Sa Henesis 28.18, maagang gumising si Jacob ng umagang iyon Kinuha niya ang inunang bato at itinayo bilang isang alaala. Binuhusan niya ito ng langis at itinalaga sa Diyos. Sinasabi naman sa awit lima talatang tatlo, Sa kinaumagahan o yawe, tinig ko'y iyong dinggin at sa pagsikat ng araw, tugon mo'y hihintayin. Sa awit limamput siyam talatang labing anim, Ngunit aawit ako pagkat ang taglay mo'y pambihirang lakas. Sa tuwing umaga, ang aawitin ko'y pag-ibig mong wagas, pagkat ikay muog sa buhay kong ito at aking kanlungan kapag lugmok ako. At sa awit 143 talatang 8, ako ay umasa sa iyo nagtiwala, sa pagsapit ng umaga ay ipagugunita yaong pag-ibig mo na lubhang dakila. Ang aking dalangin na sa iyo'y hibik, patnubayan ako sa daang matuwid. Natuto tayo sa natunghayan nating mga halimbawa sa lumang tipanan kung saan ang bawat isang sumasampalataya sa Diyos ay sinusumpungan siya sa pagsimula pa lang ng umaga. Iyan din po ang isinagawa ni Abraham. Sa Henesis 11, talatang 27, kinabukasan maagang nagtungo si Abraham sa dakong pinagtagpuan nila ni Yahweh. Ang Panginoong Hesus mismo ay nagpakita sa atin ng halimbawang ito sa pakikipagniig niya sa Diyos sa madaling araw pa lamang. Sa Marcos 1, talatang 35, Madaling araw pa bumangon na si Jesus at nagpunta sa isang lugar kung saan maaari siyang manalanging mag-isa. Ang ikalawa naman po, gawin ito sa tiyak at malinaw na lugar. Pumili si Jesus ng isang matahimik na lugar upang malayo siya sa anumang maaaring makakagambala at mag-isa niyang makaniig ang Diyos ito ay sadyang mahalaga sa buhay pagmumunimuni ng isang mananampalataya. Iyan po ang nakasaad sa Lukas 5 talatang 15 hanggang 16. Ngunit lalo pang kumalat ang balita tungkol kay Jesus, kaya't sa ang napakaraming tao upang makinig sa kanya at magpagaling sa kanilang mga sakit. Ngunit si Jesus naman ay pumupunta sa mga ilang na lugar upang manalangin. Sa Mateo 14 talatang 23, matapos niyang paalisin ang mga tao, mag-isa siyang umakyat sa bundok upang manalangin. Nag-iisa siyang inabutan doon ng gabi. Ang ikatlo po, gawin ito sa tiyak at malinaw na palatuntunan kinakailangan mayroon tayong tiyak at palagi ang oras ng pagmumuni-muni. Kinakailangan araw-araw natin itong isinasakatuparan. Ang mga mahalagang bagay na ating natutunan sa ating pagmumuni-muni ay dapat nating isinasagawa o isinasabuhay. Ayaw ng ating Panginoong Hesus na tayo'y tagapakinig lamang kundi yaong sumusunod o tumatalima sa kaniyang mga kautusan at ninanais. Iyan po ang sinabi ng Panginoong Hesus sa sulat ni Mateo 7 talatang 21. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga tao lamang na sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa sulat ni Tiago 1 talatang 22 mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Kung ito'y pinapakinggan lamang ninyo, ngunit hindi isinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong sarili. Habang tayo ay nagmumuni-muni, pinanghahawakan din natin ang mga pangako ng Diyos sa atin. Sa Juan 15, talatang 7, Kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang aking mga salita, hingin ninyo ang anumang nais ninyo at ibibigay iyon sa inyo. Ang pagbulay-bulayan ang banal na salita ng Diyos ay lubos na mahalaga sa oras ng ating pagmumuni-muni. Iyan po ang nakasaad sa Hoswe 1 talatang 8. Huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo iyon araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasaad doon. Sa ganoon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Kinakailangang araw-araw nating pinagbulay-bulayan ang salita ng Diyos sa lahat ng panahon ng ating buhay. Mga pagmumungkahi Una po, pumili ng isang aklat sa Biblia at basahin ang bawat kapitulo nito araw-araw. Iyan po ang pinayo ni Apostol Pablo kay Timoteo sa kanya ikalawang sulat sa ikalawang Timoteo 3, talatang 14. Ngunit ikaw, magpatuloy ka sa mga aral na natututunan mo at matibay mong pinaniniwalaan sapagat kilala mo ang mga nagturo nito sa iyo. Ang ikalawa, tanungin ang iyong sarili mayroon bang ipinangako na dapat panghawakan? Halimbawa po sa Juan 16 talatang 24. Mayroon ba itong babala na dapat pag-ingatan? Halimbawa Ikalawang Timoteo 2 talatang 14. Mayroon ba itong hamon na dapat isagawa? Halimbawa Mateo 4 talatang 13 mayroon ba itong halimbawa na dapat tularan? Halimbawa Marcos 1, talatang 35. Mayroon ba itong bagong katotohanan na dapat tunghayan? Halimbawa, ikalawang Timoteo 2, talatang 2. At mayroon ba itong kahalintulad na mga sipi sa Biblia? Pagsasabuhay, Siguraduhin nating mayroon tayong itinalagang oras ng ating pagmumuni sa bawat araw. Maglaan ng panahon sa pagbubulay-bulay ng banal na salita ng Diyos at sa panalangin. Simulan ang pagtatala ng iyong mga natutunan at kaisipan sa mga napagbulay-bulayan lalot kung hindi mo pa ito ginagawa magkaroon ng kwaderno ng iyong talaan sa oras ng pagmumuni-muni. Magkaisa po tayong manalangin. O aming makapangyarihan at dakilang Diyos, maraming maraming salamat po na sa araw na ito ay tinapos na namin ang aming talakayan patungkol sa kahalagahan ng pagmumuni-muni at kung papaano namin ito nararapat na isakatuparan. katuparan. Siyanawang patuloy naming natatandaan ang bawat saligan para sa makahulugang oras ng pagmumuni-muni. pati na ang mga praktikal na aspeto sa aming pagtupad nito. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aming mga natutunan mula sa inyong banal na salita at sa mga mananampalataya mula noong lumang tipanan at maging sa bagong tipanan. Lalo't lalo na po ang inyong ipinakitang mga halimbawa para sa amin na siyang dapat naming tularan. Siya naway kami ay patuloy na maging masigasig at matatag sa aming pananampalataya at ang lahat ng aming natutunan ay siyang patuloy na nagpapalago sa aming paglakad sa inyong kaliwanagan at katotohanan. Maraming salamat din po sa lahat ng mga ama ng tahanan sana kami po ay maging isang huwaran sa aming pamilya o sa aming mga mahal sa buhay, ganun din sa aming mga kaibigan, mga kakilala at sa lipunang aming ginagalawan. Ikaw ang siyang nararapat na makita at matagpuan sa aming mga pang-araw-araw na pamumuhay na siyang naghahari sa amin magpakailanman. Ito po ang aming samot panalangin, kalakip ang aming pasasalamat sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen at Amen. Hanggang sa muli po mga minamahal na kapatid, siya nawang magpatuloy tayong maging matatag at matapat sa ating pananampalataya at totoong sumaatin ang patuloy na pagpapala, biyay at pag-iingat ng Diyos hanggang sa pagdating na muli ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Yesus. Sa ngalan ng Ama, Anak at Banal na Espiritu. Amen at Amen.